Well, hello mga Arikison kag mga bitikon. Naniniwala ako sa kasabihan nga kung ikaw hindi pa nakakaon, tiyak ikaw ay gugutumon. So sa araw na ito mga kalinti, sabi ko magmumuling-muling siguro ako kasi medyo naboboard ako sa bahay. Sinabi ko kay Buki, tawagan mo yung ang tropa natin. Tawagan mo si Project 9 Paul, sabihin mo magtambay-tambay tayo kasi parang naboboard ako. At sabihin mo pag nagkita tayo, sabihin niya nalingawin niya naman ako para hindi naman ako maboard. Wow. Pagkatapos ng tambay namin mga kalinti, sabi ko pupunta muna ako sa Virgin Megastore kasi bibili ako ng mga pang DJ ba? Mga pang DJ na mga gamit kasi siyempre uuwi tayo sa Pilipinas sa October, no? Pupunta tayo sa Boracay at siyempre baka may mga gig doon, pwede ako mag-DJ doon. You know naman, para malingaw din tayo kasi naniniwala ako sa kasabihan na dapat mag-improve tayo ng skills. Because skills pays the bills. Oh, di ba? Kasi alam nyo naman, ang dami kong binabayaran ng mga bills. Kada buwan niya nga daan, nanunuktok si Judith sa bahay at naniningil ng mga bills. Sabi ko, putang ina. Kailan ka ba mamamatay, Judith? Kada buwan, hinahamon talaga ako ni Judith. Ay naku, pag nakita ko talaga to si Judith, tatakbo ako palayo. At ayan no, nakikita nyo mga kalinti na ina-assist talaga ako ni Abdul na ganitong bilhin mo sir kasi ito maganda yung sounds nito. Sabi ko malay ko ba dyan? Hindi ko alam yan. Char. At ito practice ko kung paano talaga mag-DJ. May pinipindot-pindot ka dyan, may pinapaikot-ikot ka dyan. At saka yung mga moves ba na pang DJ yan, mga ganyan yan. Parang twerka lang. At ito na, parang kinakabahan ako kung magkano kaya yung magagastos ko dito. Pero sabi ko, okay lang yan. Basta investment yan sa sarili. Ganyan talaga yung dapat ang isipin natin mga kalinti, no? Huwag tayong matakot. Pag may gusto tayong malaman na skills, dapat i-invest talaga natin yung pera dyan, oras at saka sakripisyo. Dahil kung palagi kayang takot, sasabihin mo, hindi ko alam yan, wala akong pera, wala akong magagawa dyan. Ay, masasapuan ka lang nakahiga, nakanganga sa sahig. When it comes sa risk talaga kasi mga kalinti, dapat isugan natin yung ating mga sarili. Kasi mga kalinti, when it comes sa skills, dapat risguhan natin yan. Dahil eventually, babalik sa atin yan. Kasi eventually, naniniwala ako sa kasabihan ko mga kalinti na tayo din ang magbe-benefit niyan. Oho, ang tonto na Abdulo, pinicturan ako kasi may sales ha. Pasalamat ka sa akin, marami akong pira. Joke lang ha, BIR. Char lang. Hinampas na naman ako ni Buki kasi bunganga ko daw masyadong madaldal. At yun na nga mga kalinti, pagkahapon na sabi ko imimit ko ang #1 fan ko talaga. At dahil ako mapagbigay naman ako mga kalinti, kinansel ko talaga mga kliyente ko. Dahil ang fan ko na ito mga kalinti, ay galing pa ito ng Bacolod. Pumunta talaga dito sa Dubai para ma-meet ako. At ayan o. Ay sus, hindi ko akalain yung fan ko, di Windy pala to. Hoy, char lang ha, 11 years old pa lang yan, kaya maliit yan. Ay nako, kasama niya si mama niya. At nagkita talaga kami dito sa Starbucks at saka nag-usap-usap kami. At sabi ko, kamusta naman yung biyahe nyo? Sabi nila, okay naman. May pamahaw ka dyan? Hoy, char lang ha, wala yan ang ginamahal. Ito pala si Red mga kalinti, gusto ko ipakilala sa inyo. Nako, napakadaldal pamatyagan. Ang baba niya na ito, parang Armalite, parang may battery ba? Walang untat yung paghambal-hambal niya. At ito para may proof talaga daw siya, sabi niya, sa mga friends niya dyan sa Bacolod, sabi niya, i-video ko sabi ko, ako bahala dyan, Red. Pero Diyos mio, ako pala yung kawawa dahil binigyan ako ng listahan kung sino yung pinapa-shoutout niya sa akin. Sabi ko, buisit na to parang inutakan ako ni Red Gusto niya guro, pukniton ko ng ay, karon man. And after niyan mga kalinti, sabi ko rin dapat may bayad to. At saka binigyan niya ako ng bayad. Yung pasalubong niya galing dyan sa Bacolod. Binigyan niya ako ng mga kape, ng mga pagkain, at kung secret namin lang. Secret lang namin, no? Red, no? Hindi ko lang pag-reveal Basta dulaan, tablo brama. So after noon, naglakad-lakad kami ng konti at tinanong ko si Red, ano bang gusto mo kainin? Sabi niya, chicken, Tito Adam. Sabi ko, sana nagdala ka na lang ng inasal. Buisit. Hoy, char lang, wala ko rin. Sobra-sobra na talaga yung bata na to. Binigyan ko pa ng mga sticker, Ay, sus. At ito pa. Pina-sign niya pa, pinapirmahan niya pa yung gloves niya kasi nagbubuksing ito at idol niya ako. Sabi niya, hindi si Coach Mark. Dahil ako, nagpa-fight din ako ng MMA dati. O kaya, iyan, papirma-pirma na lang tayo, pa-autograph. Sabi ko, Red, may bayad ba ito? Ba't parang akong dihado dito Ayan nakikita nyo pa, message pa ako dyan, pero hindi ko naman, ninanamin.
Hoy, joke lang yan, Red. Pero ang feeling ko, pinapainit talaga ni Red yung ulo ko. Hamakin mo, pinapalive niya ako, tapos pag-greet-greet sa mga kaibigan niya. Sabi ko, ano bang binayad ng bata na ito sa akin? Ba't parang sinusugo niya ako ah? Parang nahalata ko na tinitake advantage ako ni Red ah. Parang gusto ko sang suntukin sa mukha ah. Hoy, joke lang na Red ha, plangga-plangga ta kaya. Ito, may listahan na. Ako nagtatrabaho, tapos hindi talaga siya magpapipigil. Tapos ako nagtatrabaho, tapos siya pakain-kain lang ng chips. Ay, kanami, pang dasok ang chips sa mata niya. Tapos ako pang nag-entertain sa kanya. Parang talo talaga ako dito ah. Tapos maya-maya, dumating na yung pagkain namin. Dinala namin si Red sa Korean chicken, pero hindi ko lang i-mention ang pangalan na kasi hindi naman to sponsored eh. Bakit ko i-mention? Ano sila, siniswerte? Ganyo. Pero grabe mga kalente, ito talaga yung paborito namin kainin dito ni Bukoy, yung truffle cheese chicken. Tapos ang isa pa na paborito namin, ang honey chicken. Naku, napakasarap talaga. Yung feeling mo na nagme-melt talaga yung skin at saka yung coating at butter ng manok sa bakba mo. Sus, Diyos ko. Ayan oh, si Red, 10 out of 10 daw sa kanya yung lasa ng manok dyan. And after namin kumain mga kalente, pinakilala din ni Red yung isang cousin niya. Sabi ko, parang lahat ng tao pinapakilala sa akin ah. Ano ba to? Buong pamilya talaga, Red? Sure ka? Parang kulang yata yung pasalubong na binigay mo ah. Pero okay lang yan kasi mahal ko yung mga fans natin. Oh, tingnan yung ganda ng tawa ng, ay, kanami, duklon ah. Eme! Thank you, Red!